pagnenegosyo, mga impormasyon para kita mag-asenso, bagong impormasyon sa sensya asin teknolohiya para sa negosyo. Iyan ang hihimay-himayon sa Negosyo Time na sa DZGB asin Albay Chamber of Commerce and Industry. Yes! Negosyo Time na! Itutok na ang sa inyong mga radyo sa malaman na mga negosyo tips hali sa mga eksperto. Kaiba ang mga regulasyon kan gobyerno. Sabay na, magnegosyo kita! Negosyo Time na sa DZGB asin Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaiba si former DTI Regional Director Diggs Aguilar asin Miss Hanelet Pertiz. Negosyo Time na! Marhay na hapon, alas 2 na naman po, ning hapon, Miyerkules. Ngunyan, Pizza 20 kang Nobyembre. Pirangal daw na lang yan bago magpasko. I think mga 30 days, ano? Okay. So, ngunyan po yung pamanggiraray kita sa programang Negosyo Time na. Ini ang programa na dinadara sa tuya kang Albay Chamber of Commerce and Industry bilang sarong advocacy. Asin kang DCGBAM para po magtauning mga impormasyon, mga importante, mahalagang kaaraman tungkol po sa pagninegosyo na ang purpose iyo ang mas lalong mapaugma ang satuyang pagninegosyo digdi sa Legazpi City, sa Albay, asin sa Bicol Region. Pag sinabi ta pong maugma ang pagninegosyo, anong gusto sabihin kayan? Yes. Marin hapon po sa gabos ng mga kanegosyo time na. Siguro Sir Diggs, pag maugma, kumbaga, urual daw, igwapermi kitang, kumbaga, inspirado na ibuhon, urual daw kung ano man ang satuyang, syempre sa larangan ng pagninegosyo. Okay, magayon yan. Although, siguro sa sakuyang, pag-explicar ka yan, maugma, kasi ang mga investors, ito namumuhunan, kumikita ang sa indang kwarta. Yan, sa gabos. So, instead na i-deposito ngayon sa bangko, ginagamit para sa pagninegosyo para magkaigwan ng sufficienting inaapod na return on investments. Yes. Kung sabihin, nagtao ako kay ning halimbawa 100 or 1,000 pesos, after some time, igwa itong mabalik. Now, which should be higher than the mga interest sa bangko. Otherwise, i-deposito ko na lang sa bangko, less risk pa ako. And, ang ikaduba, maugma ang mga consumers. Kasi, nakuha ninda ang best value for their money, itong binabakal ninda, nakukuha ninda ang value, nakatumbas, or masalangkaw pa. Kaya, duwang dapat na sektor ang maugma pag sinabi tang maugma ang pagninegosyo. So, both businessmen saka consumers. And igwa po kita ng mga negosyo na ang trabaho talaga is to provide ini mga produkto, services para po sa ikakaugma kang tatuyang mga konsumidores. And we are lucky this afternoon na igwa po kita ang gesta, iyo po ini ang sa indang line of business. Itong mag-distribute kang mga produkto hali duman sa center of commerce or duman sa pabrika and then makaabot sa consumers kasi po dahil sa saro yan sa mga aktibidad pag-abot sa pagninegosyo. Ang pagninegosyo bako man lang po yan pag manufacture, pag process kang raw materials, pag hire kang employees. Ang sa kulaon na parte dyan, itong inaapod na distribution which is part of marketing. Tama. Ang marketing po, baga sabi, yan ang buhay, yan ang lifeblood, yan ang dugo kang pagninegosyo. Na kung daing market, daing mabubuhay. Correct. And igwa po ning mga negosyo, nag-i-specialize sa bagay na yan. They don't manufacture but they distribute para po ang produkto, hali duman sa area, kung sa hindi sinapig ma-manufacture, makaabot duman sa ultimate consumers. So, siguro dahil ito na pagpapahalo yun ang introduction. Yes. Siguro i-request ko na si Hanelet pa na ipabisto ang satuyang guest for this afternoon.
Yes. para po sa tuyang makauray. Yes po, Sir Diggs. Maray na hapon po giraray sa mga kanegosyo time na. Bago ta po, Sir Diggs, ipamidbid. Kaso bago baga, Sir Diggs, may nakabinbin kang kahaputan kung pirang aldaw na sana bago magpasko. Sabi ni Google, matalion talaga ang ang technology. Igwa na lang 35 days bago magpasko. 35 yun. days. Yes po. So for now po, maswerte kita na pinaunlakan po kita kang sa tuyang guest mo niya na hapon. Yung introduction po ni Sir Diggs, kasabay po ito duman sa indang kumpanya. Ang iServe 360 Corporation. Siya po ang Human Resource Supervisor. Maray na hapon po, Miss Let Banania. Maray na hapon. Ayan. Bicol siya, Bicolana. Hello po, ma'am. Bicolana ka. Sir, good afternoon po. Bicolana Good ka po. afternoon. Maray na hapon, Miss Let. Bicolana ka po. I'm from Legazpi lang po. Oh, Legazpi. Ayan. Opo, ma'am. Ayos. From Legazpi lang. Apo, sige, maray na hapon sa imo. Sige, Sir Diggs. Kasubago, migwa man ning introduction of air si Hanilet. Kung taano niya ako tanako ata ining guest for this afternoon. Sabi niya kasi po saro ini sa mga active. Na nagpa-participate sa mga job hiring activities Yes. na ginigibo. And why do they hire ni mga employees? Ano ang talaga ang trabaho ninda? Sabi niya, di ako makatao sa imo ki categorical answer but definitely ang sa tuyang guest Yes. iyo ang maeksplikar. Kasi sinabi ko na po nga ni Kasubago na the products and services does not end duman sa lugar na kung sa indapig manufacture. Either the manufacturer or the producer delivers it on their own sa end consumers or some other firms specialized in the distribution process. Lalong-lalo pangunya ng mga panahon na kung baga sa generalizations dahil na masyadong nag-apply but more of specialization, cost cutting, etc. And of course, the ultimate objective is to generate profit. So, sa ngunyan siguro, we would like to ask our guest, na gusto ming haputon ang guest, ano po ang iServe 360? 360 Corporation. Oh, iServe, gusto sabihin, iServe, nagsiserve ako, dahil ko maintindihan, ano ta 360? So siguro, haputon ta po ang sa tuyang resource person for this Opo. afternoon. Sige po, Miss Let, go ahead. Hello, good afternoon po to everyone. Si iSer po, sir, is our mother company. So actually, ako ay from Stretch Distribution Incorporated. Tapos si iSer po, sir, siya po yung pinaka parang core po na business unit po namin sa SDI po. And all the business unit of Sir EPY po, Sir Eugene T. Yang po. Ano pong mother company nindo? Ang iServe daw, Sir Diggs. iServe is the mother So, company. iServe iSer po, is iSer the po. mother. Apo. Tapos digdi sa Bicol, Stretch Distribution Incorporated. Tama. Opo, kung digdi sa Bicol, kamo, Stretch. Kami po kasi, ma'am, Sige po, go ahead, tabi. kami po si Stretch Distribution Incorporated. So we are the main distributor po ni Monde Nissan product po dito sa buong Bicol po. Monde Monde Nissan. Nissan Corporation po. Monde Apo. Nissan. Corporation. So Apo. meaning, ang iServe 360 is the mother company. And then Apo. duman sa other areas of operation, igwa ka mong garo, how do you call that? Garo Another affiliate business company. unit Apo. Affiliate So we have company. another, apo. Parang we have the Stress Distribution, we have WeServe po, sir. May WeServe po kami. Tapos, Okay. may So ano po ang Madami. pinaka-purpose? Anong pinaka-major activity ng iServe and then Stretch. Stretch? SDI. Si iSer po kasi, sir, is the support po siya ng lahat ng business unit po, sir, ni ETY. Tapos kami naman po, sir, sa Stretch Distribution, kami naman po is the main distributor ni Monde Nissan Corporation. Tapos kami po, sir, yung nagdi-distribute po, sir, sa mga accounts. Like kami po yung nag-distribute kay Yashano mo, kay Mo, kay Unit Up, yung bago po ngayon. Unit Up. We also have, then sa mga market po, sir, mga markets and yung mga sari-sari stores po natin, grocery, bakery, kami po, sir, yung nag-distribute, sir, ng mga Monde Nissan products sa Bicol. In short, kamo ang nag-sustain
kang negosyo kay ni mga saradit. Ini kamo ang nagsustain kang negosyo ka mga saradit na negosyante. Kasi pag sadit ka, it's very difficult na masos Apo, sir. kapag kang sa Apo, sir. imong supply duman sa major producer or sa main manufacturer. Medyo mapagal na trabaho yan. So, ang purpose Apo, of your sir. existence is to get these Apo. Mondenisan products, bring it to Bicol, and then distribute it to individual retailers. Iyo po yan ang ano nindo. Sa buong Bicol. Mhm. Apo, sir. Mm. Sa buong Bicol po. From small po hanggang sa malalaki na po, sir, sa mga Department stores or kinikater groceries. po namin sila. So parang yung main main goal po namin, sir, is the main goal is parang matulungan po, sir, yung mga maliliit na lumaki kasi may mga chances pong ganun. Ano po mga produkto kang Mondenisan? So our products po, sir, we have the Lucky Me noodles, okay. then Lucky Me Pancit Canton. We also have Sky Flakes, pita, eggnog, breadsticks, Nissan wafer. We also have po yung Mond Mamon, Namnam, Mamasitas po, sa amin din po si Mamasitas, Dutch Mill, and yung may bago po kami ngayon na product which is yung Nubi po, yung Nubi. It's chocolate drink with nata de coco jelly po, and it's first in the Philippines po na merong ganun po. Nubi. Si Nubi, Mondi Nubi. Okay. Miss Let, ini pong si Stretch Distribution Incorporated or SDI, kumbaga, di ka mo based sa Legazpi, pero kita baga, kung kamo so exclusive distributor sa buong Bicol, ano po? Apo. Meaning, So igwa man actually kang... po, ma'am, Sige po. apo, kamagan po, ma'am. Meaning, igwa ka mong mga, kumbaga, opisina or itong mga SDI kada probinsya po? Ganun po ba? Or naka-centralize ka mo dito sa Legazpi? Kumbaga, sige, maki-expound po. Sige po. So actually po, ma'am, we expanded into 3 SDI 1, 2, and 3. So we have SDI 1, which is based po digdi po sa Legazpi in Bugtong. Then we have po SDI 2 in Naga. Then we also have SDI 3. It's in Parañaque po, ma'am. Parañaque City. Okay. Tatlo na po yung SDI. Oo. Pero, ining kung si SDI 1 kamo digdi sa Legazpi, covered nindo ang Opo. Catanduanes, Sorsogon, and other provinces? Alright. So, meaning to say, Ang cover po namin, apo. oo. Sige po, sige po. Ano ang covered po nindo? Lahat po ini ano ma'am? Or Legazpi lang po kamo? Si SDI 1 po, ma'am, ang kino-cover namin is Albay, Sorsogon, Catanduanes, and Masbate. Then for SDI 2 naman po, ma'am, is Camarines Sur, Camarines Norte po. Yun po ang Ayun. kinikater. Okay. Oo, tapos kung halimbawa, syempre, kamuso Bicol distributor, paano ang sistema kang halimbawa, ta syempre ano baga kamuso o-orderan kang sa mga malls, ining sa mga retail, other retail industries, paano ang ano kaya nido nag-order sa indo or igwa na kamong regular talaga may nagmo-monitor kang mga products kung kay puan na bang i-refillan or ma-deliver ulit kamo pa, paano ang sistema po ka ito ma'am? So, ang system po kasi namin, ma'am, we have a series of, may mga sales personnel po kami. Then, aside from sales personnel, meron po kami, ma'am, na junior sales personnel. Then, we also have merchandiser. Para po, ma'am, then, meron din po kami DSS, yung distribution sales personnel. Sila po, ma'am, yung nagmo-monitor kung yung account po ba namin is meron pa. Parang meron po kami scheduling for that one, para malaman po namin kung kailangan na pong mag-order. And sila din po, ma'am, tumatawag lang sila, ma'am, sa mga ahente po namin. Ayun. Kaya pala, dakulon ka mo perming pigha-hire from time to time kasi malawak din sa coverage nindo. Halimbawa, sa Sarong Mall, ma-assign ka mo kiduman kinagkapirang merchandisers para mag-monitor. Ang merchandisers po nindo, bawat produkto saro or naka-generic na ang merchandisers or itong sunag mo monitor kang inventory nindo sa saro ngayang partner nindong tindahan.
Hello, Madam Let. Oo. Ano siya? Igwa po kami ma'am na ano. Na ano Opo, po? meron po kami. Like we have, ngayon po kasi ma'am, currently we have 24 merchandisers. Mhm. So meron po kami ma'am na roving dicers na tinatawag, 5 po yun. Then we also have stationary po naman ma'am na parang hindi po sila umaalis doon sa ano sa Sa account. area. Oo, para to properly monitor so products din nindo. Ano ta? Syempre duman baga sa takamuso naka-exclusive ka ito. So quality man kang naka-display or itong stocks duman sa available na products duman sa retail stores. Dapat permi man day siya na expired or dapat kumbaga safe and sound para sa konsumidores. Tama po. Ano po, Miss Let? Opo ma'am, kasi po meron po kami ma'am na ano reporting po ma'am, weekly po ma'am. Tapos meron din kami daily po ma'am na reporting ma'am ng mga stocks para po ma'am monitor po namin ma'am kung yung stocks po ba ma'am doon sa account is sufficient pa or kailangan na po namin kumuha ulit sa mail po kay MNC. Okay. So, meaning to say, naka-in place naman sa system nindo. Ano, ma'am? Oo. Tapos, kang so last time po, baga kang nakaaging, ano po, dagkaigwa kita ki parada daki mga kalamidad, itong so typhoons. Ngunyan, paano na, ano so naging challenge kang kumpanya nindo or naka-anticipar ba ang Stretch Distribution Incorporated sa mga posibleng nangyari? Like, Mga disruptions. Oo, mga disruptions. Ano kayo so naging ano nindo strategy? Go ahead po. Actually po ma'am, medyo nagkaigwa lang po kami ma'am medyo challenge regarding po duman po pagkakanso nagkaigwa po ma'am kita kay Typhoon Christine. So parang hindi po naka-pass through yung mga trucks po natin. Pero after some time naman po ma'am, meron naman kami ma'am dito na warehouse. Before that po talaga ma'am, fill in me po talaga ma'am si warehouse. Okay. Para kahit pa paano ma'am, may kalamidad na magkakaigwa kaming delay from the MNC. So since paano naman po ma'am si warehouse namin, na-distribute naman po namin lahat ma'am ng ng mga kailangan sa stores po. Yung mga account po naman namin is na bigyan naman po namin ng sufficient po ma'am na products para po ma'am makapag-supply naman po kami. Okay, based sa turnover kang sa idong mga produkto. Based sa turnover, ano? Ini mga existing warehouses nindo, anong level kang inventory ninda? Up to how many days Ang bago maubos ang sa idong inventory digdi sa warehouses? Replenish naman po kami sir kasi everyday may monitoring po kami sir sa MNC. Tapos may certain amount po kami sir na parang kapag minimum na siya, kailangan na po namin mag-order. Itong ina-upload na Ganun po yung reorder namin. point. Para yung product po namin is hindi siya nauubos and yung supply po namin is talagang tuloy-tuloy. Kasi ang aram ko sa ibang mga produkto, ang sabi ninda, our existing inventory can last for up to 2 weeks. Up to 2 weeks eh. Okay. So meaning, at any given time, ang nasa inventory ninda, good pang 2 weeks. semana. And then may schedule sila kung noon pigapod ng mga reorder point. Ano? Kung noon na mga reorder sa Manila. And then that is based duman sa dakol na factors eh. Utilization rate, ito mga economic order quantity ng mga arugayan. Gari na commute si Miss Let po, Sir Dig. Ay, sorry po, ma'am. Ayan na, alright. So actually po, Oo. ma'am, we are having the, ng 7 days po for that one. Para sarong 7 days. Sarong si Maya. 1 week po. Oo, maringan Okay. nita nakalusot-tulo sa mga truck. Ano po, Miss Let, kang last time. So, grabe na ninyo. Opo, ma'am. Sa grabe. tabang naman po, ma'am, ng, Yeah. ng government po natin, nakalusot naman yung Nakalusot trucks. naman, And yeah. naka-suppress naman po, ma'am, yung Yeah. namin, So, yung stocks. Iyo, meaning to say, si Bagyong Christine, bako lang nagtao kini, kumbaga, challenge sa mga negosyante. Nagtao man ki idea kung paano mag-forecast kang mga inventaryo, ano,
Tangani nga kung Actually po, halimbawa, ma'am, opo. arog ka ini, arog ka yan, forecasting and foresighting na dapat, swistak ta, at least 2 semana lamang, so sabi nga ni RD Diggs, at least 2 semana lamang ta, kung arog ka ito, hindi nakaaragi, may supply, di kita nawaran kang sa tong mga produktong ibibenta, tapos kaipuhan kang tao, basic needs kang tao. Tama, ano, Miss Let? Opo, ma'am. Kasi parang si Christine po, ma'am, di ba po naging challenge siya. Tapos with Christine, naging prepared kami sa maabot pong bagyong si Pipito. Even ako, Bicol po, ma'am, and si Sir Hamor po of Sorsogon. Aha. Nag-order po sa Muya. Oh, tadakol ng mga pang so pang giveaway, I mean relief Opo. goods para sa sato. Sige Sir D. So meaning, after kang Christine, naging uwa na talagang tambakan din sa Bicol kay produkto. Pirang bagyo ito na surunudan para dagaro anom na bagyo ito Yung ano po, Nagpuon sir. Kilyon, si Christine, si Leon, si May Nika. Nati, May Nika pa nga ni. Nika, Nika, si Ophel, and then si Pipito. So yan ang pigprepararan Diyan ta mahiling kung ano ka-importante ang distribution kang produkto. Kasi kung handle diyan kang mga manufacturers direct to ini mga distributors man digdi o retail stores, masasakitan pag abot kayan sa arugay na sitwasyon. Ano po pala ma'am ang nature kang company nindo? Is it a trading company or logistics company? Ano po kami, sir? Food and beverage po. Manufacturing po, sir. Manufacturing. Manufacturing. And then, distribution. Part kang company, na manufacturing company, igwaning garo mga another company to handle the FMCG po, sir. distribution. Nagdi-distribute. Oho. Manufacture and distribution. Apo. FMCG. Okay. Apo. Miss Let, kumahapot mi lang ha. Siyempre may mga privacy din po bagang bawat kumpanya. Ining Stretch Distribution Incorporated, pirang taon na po nga ni kamo nag-ooperate? Pira na po nga ning taon? 15 taon? More than 23 years na po kami, ma'am. Wow, So 23 since years 2001 po, sa sales. nagsimula po, ma'am, si Stretch Distribution. Iyo. So, itong 23 years na ito, dakulo na syempre nag-araging mga kalamidad. Ano, kaya almost perfect na ang sa inventory, paano ang pag-replenish kaya, ano. Pati sa mga kaulay na mga kapwa negosyante. Opo, may system. May system na, naka-in place na sa system. Dati baga traditional. Opo, may system po. Oo, Opo. ngunya, naka-system na. Alright. Sir Dix, may hapot ka po. Tabi. Opo. Iyo, kumbaga sa ano. Ang sa indong company is limited to Mondenizen products. Yan lang po ang inahandle ninyo. Opo, sir. Yan lang talaga. Opo, sir. Si Stretch po, sir, is Mondenizen. Purely Mondenizen products. Mondenizen, no. Naka-exclusive Opo. ka mo. Ano po? Exclusive. Opo, exclusive po, distributor. To the point na di ka mo pwedeng magkuha ki iba ta. Syempre kami lang so kauron nga nindo ano. Kaya nga ni tiga-abot na exclusive. Okay. Alright. Anyway, after our commercial, pag-urlayan ta kung ang sa indang mga activities, Yes. lalo-lalo na pag-abot sa hiring. Yes, takod Hindi po po sinda. importante, lalo sa mga nagdadarangog na nga ipukit trabaho, Yes. ano pong klaseng trabaho, anong mga requirements, and then sa inang possible mga assignment ninda. Yes. So after po yan kang sa tuyang commercial. Opo. An oras hatod sa Indokang. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Live Right ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live Right para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Hirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Hirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Hirit na, ilabas mo. Ang San Miguel kay Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Online o offline, solo o multiplayer, mag-beer call na with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Osyo siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Paisi, manungod sa November 30, 2024 District Elections. Ipinapa-easy kan manihamiento kan Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na base sa aprobadong Board Resolution number 147 series of 2024 sa maabot na Nobyembre 30, 2024 alas 8 ng aga sa alas 3 ng hapon. Gigibuhon ang Special District Elections para sa nasasakupan kan District 5 sining kan Albay District asin Magnito. Ang mga minasunod na eskwelahan ang magiging voting center. District 5, Voting Center, Bagong Bayan Central School, Bagong Bayan Legazpi City, Magnito Central School, Sentro Magnito Albay. Ang mga kwalipikadong magboto sa District 5, iyo ang mga naging miyembros konsumidores kanaleko hanggang Setyembre 1, 2024. Para makaboto, magdara sa naning anuman na valid ID na may litrato, postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID, etc. o Notice of Billing asin iba pang dokumento. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakuan mismong nakarehistrong miyembro. Ang mga interesadong magdala
dalagan bilang parte kan Junta Direktiba o Board of Director, pwedeng magkuha ng kopya kan eligibility as in documentary requirements, pati na ang Certificate of Candidacy or COC sa Member Services Division sa main office kanaleko sa W. Vincent Street, Albay District, Legazpi City. Ang filing kan COC madurar sagod sa Nobyembre 20, 2024. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Natatabang na puong baga ito, sinda kita ika-ako Bicol, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKB, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Maugmang iprinipresentar ka Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpwesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. As in Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024. Live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number 1. Always at your service.
Trabaho, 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 trabaho. Ano ang latest? Ano ang latest sa mundo kan business? Ano ang latest sa mundo kan business? Alright, maray na hapon, mabalik po kita sa programang Negosyo Time na. Trabaho, trabaho, trabaho. Brought to us by the Oriental Hotel through the effort and leadership of Congressman Wilbert T. Lee. Ngunyan po, sa mga naghahanap ki trabaho, magdangog po na, actually ngunyan, Sir Diggs, dakul po ang naghahanap po sa mga bus-related companies ang nag-chat po sa tuya para po ipaaramda sa kadaklan na dakul sindang tigahahanap. Ang Bicol Isarog, magkakaigwa sinda, pero ongoing na din po ang sa inda po na sa indang hiring, pero magkakaigwa sinda ki BITSI Job Caravan, Bicol Isarog Job Caravan, sa January 16 to 17, 2025, maghapon po ini. Hanap ninda mga bus drivers, inspectors, mechanics, conductors, ticket sellers, cargo associates, tsaka admin associates. So, pwedeng sa kumpanya, pwede din po duman sa mobile or itong sa mga driver, etc. Nag-refleating sinda? Iyo po siguro, Sir Dix. Di ko po aram so reason ninda kung natadakulon sindang tighahanap. Kumbaga, masingay ni January, pagpuon kang taon, magkakaigwa sinda ki Job Caravan. May online man po ini or pwede man po kamo duman magbisita sa indang website. Kung may mga kahaputan po kamo sa mga interesado, pwede kamo mag-click and check duman sa www.bicolisarog.com. Okay. So siguro dinakadakal dinagdagan nila sa mga units buses, po. Opo, siguro Sir Diggs. And another bus company po ang nag-chat kasi po may group chat po ang mga HR practitioners. Sa Rodigdi ang DLTB ko. Ang DLTB ko naghanap sindaki tellers tsaka cashiers. So if ever may interested po, pwede ka mo mag-email or magpadala ki application letter sa hrd@dltbbus.com.ph. Ulitin. Sa inang assignment Linda? Depende po na ini Sir Dig sa area. Kung merong DLTB ngayang Ligaspi, kung sa inso harani na lugar na pwede nindang anuhan, baka po duman i-deploy. Pero saro duman na nakanote sa indang kumbaga poster is willing to be assigned all over Luzon, South Luzon. So if ever po saro padigdig, pwede ka mo din po mag-upload sa telepono or mag-inquire digdi sa DLTB ko 0981-345-6429. Yan. Tapos po, duman man sa grupo po kang mga HR practitioners Bicol-wide, ini po, yaon mo yan, dyan, i-announce po kang stretch distribution. Dahil ko na po i-announce, itatautan na po yan na pagkakataon sa satuyang guests. Pero ang saro po duman, ang Mabuhay Chicken Corner, naghahanap sindaki drivers da po sa mga trucks ninda, may 10-wheeler and other wheelers po. Drivers, warehouse checker, sales agent, helpers. Pwede po kamo mag-email sa mabuhaychickencorner@gmail.com. Ang ang pwesto po kay ni or pwede kamo magbisita duman sa pwesto kay ni duman sa Haranida sa Aleco, Daraga. Ang address ninda sa Arboleda Street, Ilawu, Daraga, Albay. Pwede man kamo mag-upload sa telepono 0998-968-8005. Mabuhay Chicken Corner. And of course, ang Life Accounting Department nagpapahanap sindaki financial counselors. Pwede da ang second year college or mas maray po college graduate na willing po ma-assign sa Kamalig, Ligaw, Tabako. Tapos kung meron ka mong kung tatao ka mo mag-drive kay motorcycle or kung vehikulo, tapos igwaman ka mo ki lisensya, mas preferred po din dito. Tapos mas may edge po na pwede nindang ma-hire. Kaya ang ang Life Microfinance at gmail.com po ang sa indang email address. Ang opisina po ninda igwas ninda sa Ligaw, sa Danau, Ligaw City, tsaka digdiman po sa San Roque, Tabaco City. So if ever po may mga dakol pa din po Sir Diggs ang may nagpapa-announce kan sa indang job vacancy. Saro digdi ang so mga nurses po kung mga may interest
interesado and nangahanap po kamo ki bakanting trabaho, nurses, halangkaw man po ang sa indang offer, almost 8,000 a day. Ang A day? yes, 800 per day plus may meal allowance pa 800 sinda and per day. Baka plus 800 a day, Sir Diggs, plus meal allowance and other allowances. Ang St. Jude Animal Bite Center. So if ever po, pwede ka mo padarakan sa indong application sa hr.stjudeabc@gmail.com. Ulitin ko po, hr.stjudeabc@gmail.com. Pag di po nindo na kuha, pwede ka mo sa muya mag-connect para po i-endorse mi po kamo. And of course, sa mga accounting naman po, ang Rural Bank of Pilar, Sorsogon. So mga harani po dyan sa Sorsogon area, pwede man po itong nawiling or sa mga taga Bakakay or Castilla, Sorsogon or Daraga na interesado kasi po ang deployment ka ni either sa Bakakay, Castilla or Sorsogon or Daraga, naghahanap sindaki mga sa opisina po i-assign associate, accounting associate or associate officers. So pwede ka mo magpadarakan sa indong application sa hrd@rbpilar.com. Ulitin ko po, hrd@rbpilar.com or mag-upod sa telepono 0950-577-3633. So yan po, Sir Diggs, ang mga job openings and vacancies na naghahalat lang po sa Indo para po buksan ang oportunidad asin matawan po kamuki trabaho. Yan, Sir Diggs. So yan po ang hinahanap kang sa tuyang mga daing trabaho sa ngunyan. Yes. So ano pa pong hinahalat nindo, mag-ipos-ipos na para magibukan sa indong resume and then application letter siguro para mapurbaran. But before you do that, siguro kay puwanta magiraray i-assess ang satuyang sa diri whether we are qualified. Kasi yan po ang pinaka-importante. Kasi kung minsan garo binabasulta na sige pa ang puro announce, dahil man sa nang ma-hire. Depende po yan kung talagang qualified kita. So duman po sa mga naghahanap kita trabaho, adalanta kung kita qualified sa mga pig-announce na ining trabaho and then proceed sa duman sa mga requirements. So yan pa man po giraray kita sa programang Negosyo Time na. And ang satuyang guest, yan pa man po giraray si Let Banania kang I Serve Ayan. 360. And of course, ang sakuyang co-anchor na si Honey Let. Yes po, Sir Diggs. Stretch distribution. Actually, day ko na mislet. Tig-announce kanina. Tanganing matawanan ta ni Sir Diggs. And of course, kang istasyon. So, oportunidad na ma-promote mo po ito. Pero bago yan, sige Sir Diggs, baka po may kahaputan ka po kay Miss Let. Bago ang kahaputan, gusto ko lang i-emphasize kung taano ang mga arog kayong kumpanya, importante sa satuya. Not only during these times of calamities na kung saan somehow pigtatawanin daning stability ang supply kang sa tuyang mga produkto. Kasi kung dahil po ini mga distributors na ini, kung daing warehouse digdin sa available, pag naubos so inventory kang sa tuyang mga retailers, ubos na ang sa tuyang supply. If you will note, bago nagpipito, ini si Pipito kaya marauto ng ugali. Nata pala. Tinakot sa mga tao. And then, a day or 2 days before, kang expected landfall, ano po, paano ang mga groceries? Paano? And then there was even ang nagtataram na nagkakaigwa na panic buying. Ayun. Oo. So, just imagine if this happened and then wara kita ning mga distributors aro kang company ini. So, sa insinda mako akang replenishment. Oo. Okay. Now, because of this, medyo kampante ang mga tao. Sige, lalo sa mga sige lang, baraka lang kamo. Baraka lang kamo. Anyway, at any given day after or after kang calamity, yaon manggiraray ang mga kumpanyang arugay para mag-replenish kang supply. So, nagtataon ning assurance na there is that certainty continuity na stable ang supply kang mga produkto. Ayan. So, yan ang importansya kang arugay ng mga kampanya. Kaya siguro naisipan kang Albay Chamber of Commerce and Industry na i-feature ang arugay ng mga distributors. Opo. Actually, Sir Diggs, saro man ining pag-appreciate sa mga distribution company like SDI ta. At least, naka-anticipar man sinda na. So, na sabi mo nga ni, baga
kaigwa ki pigsasabing panic buying. Paano managad kung dahil sinda naka-anticipar? Kung baga gari chain po baga no Sir Diggs, matataranta ang mga tao. Pero kung may integrity na yaon duman susupply, syempre, maski siging barakal kang mga tao, at least naka-ready man gararek ang pag-refill kang mga produkto. Ano po? And this happened because of Typhoon Christine. Oo, Tapos dakulan ng siya. Typhoon Christine, for quite some time, pirang aldawid to. Iyo. Dahil nakakabalyo sa tinampulig di sa may San Fernando Milaor, hanggang oo. Milaor. And then from Baaw to Nabwa. So, dyan ang bottleneck eh. Oo. So, with that experience, nakanood na sa mga distributors na mag-supply ng dakol, and then sa mga consumers man, natakot, kay puha na, magbakal na, kasi baka makaarog kang Christine, magkaibang problema sa transportasyon. So, yan ang ina-upload ng mga disturbance. Contingencies, oo. So, sa ngunyan, Hanile, tanong sa tuyang mga other information na siguro pwedeng i-share kan sa tuyang resource person. Oo. Miss Let, pwede kamo mahapot kasi pero if syempre yaon ka baga si Miss Let is the HR supervisor po kang ano yan, kang iServe 360 SDI kang ano. So, ngunyan syempre so loyalty ta itong so pagpasalamat ta baga sa gratitude ta sa kumpanya ta. Doon nagsiserve kita sa kumpanya pero syempre mahihiling mo kung ano ang nabago sa mo sa buhay mo or sa mga kaibahan mo dyan sa kumpanya nindo na yaon ka mo dyan, natawan ka maki-opportunidad kang stretch distribution. Sige po. Ako talaga ma'am, honestly, I'm very thankful with the company kasi without the company, bako na ako araw ka ni. Kasi when I started, siguro, syempre, nagkukuha kami talaga ma'am, yung mga qualified. So, qualified naman ako. Tapos, until such time na talagang tatao na kita. Na parang kahit anong, yung ganun po, with the help of the managers and all the key personnel po ni company, si Let Banania, arog na siya kani. Wow, arog na siya kan kagayon ngunyan. Siguro kung bako diyan sa tiwala kang kumpanyang nagtao sa imo ki pagkakataon man na maging ikaayan, bako garo arogan ano. Syempre kasarabe duman sa mga kapwa mo empleyado man ano. Halimbawa, so dati, hali sinda sa araw kaning sitwasyon, kang na-hire sinda kang kumpanya, so nabago sa buhay, ano. Sa imong ano, paano nabago? Elaborate mo daw nga, Miss Let, sample. Syempre, apwera kang magayon ka na mo yan, so sa pamilyang side naman, paano nabago sa buhay mo? Sige daw. Ako kasi, ma'am, nakaka-provide talaga. Nakaka-provide. Parang the salary itself is sufficient. Nakaka-provide po talaga ako for my family po. Kasi in yung salary din po talaga is talagang alam ko po talaga siya kaysa po sa ibang mga kumpanya. Wow. Other than itong karahayan na naitaw sa mga employees, igwa man po ang iServe 360 ki mga ina-upload na mga corporate social responsibility? Igwa po kami sir na mga ganyan po. Tapos actually yung nung lately nga after the bagyong Christine po sir, nagtuo po kaming mga relief goods po sir sa lahat ng lahat ng mga employees po namin. Okay. Sabagay charity begins at home daw eh. Sa mga empleyado. Kaya dumanggang ng mga empleyado. Alright. Charity begins at home. Sabagay, dagdag pa ito sa pwedeng itao kang other government agencies na nagtatao ki ayuda. Ano? Opo, nagtao din po kaming ayuda for the so mga lahat po sir ng namin ng empleyado po namin all throughout the BU po, business units. Business units. All right. Sige. Sir Diggs, actually po may nagchat-chat din na excited na sinda para sa good news na itataon ni Miss Let. Gusto man ninda makaarog sa buhay ni Miss Let. Gusto man daw magayon as in makabakal kang sa indang mga pangangaig po man sa pamilya. So mga vacancies po nindo po Miss Let, do the honor po para ipaaram ta sa publiko. Sige po. So, thank you everyone. So, yung mga vacancies po namin is we have vacant po sa HR, dalawa po. It's the HRTN and the HR recruiter. So, yung HRTN po natin, they are the one to lead po the HR department to maintain the stability of the operation. And yung nga po, yung policy and protocols po ni company.
Then syempre po, as the HR TL, since team leader ka, you have to know all the facets of HR, from recruitment and selection, performance management, learning and development, compensation and benefits, and yung HRIS po natin. Then for HR recruiter po naman natin, syempre po as a recruiter, you will be the one to facilitate the recruitment and placement of the qualified employees within the organization po, ma'am. So the qualities that we will be having is dapat po, syempre as a recruiter, dapat po you have to have excellent communication skills. You have to be, yung attention to details po natin dapat po talagang nandoon. Yung time management, yung dapat po meron tayong sourcing techniques, and yung understanding po natin sa mga referral programs po natin. And we also have yung DSS po natin, medyo challenge naman na po talaga yon. So hopefully po may umapply ng distribution sales supervisor po natin. And ano ba yung sales supervisor natin? So siya po yung tumutulong to create a strong positive public image po ng organization natin. And syempre po, magpo-focus po tayo sa Mondays Incorporation po ng mga processes. And siya po yung magsusupervise din po sa OM po natin para po yung mga processes po natin sa loob and all the things, yung protocol po, dapat po makascale po natin pababa. And yung tatlo po na yun is, syempre po yung pinaka-qualification po natin is dapat po 4-year graduate po. At least 4-year graduate. And willing to learn. Willing to learn. May age limit yan. So far naman po, sir, wala naman po kaming age limit kasi syempre po, naka-adhere naman po tayo sa DOLE po, sir. Bawal po. bawal itaram so age limit, ano. Pero iling-hilingon kung kaya pa, ano. Ay, bawal yan? Opo, wala po, no discriminatory kaya. Pag abot sa preference niya, kung babae ang mas preferred, tapos yung edad niya, bawal po. Ayan, kasi para may discrimination kaya. So, kung baka anong pagsusunod ditong inaapod na equal opportunity for all. Yan, tama. Opo, yes po, sir. No discrimination in terms of age, religion. Yes. Opo. And everyone naman po is open naman as long as kaya and talagang qualified for the job. Ayan, alright. So, sa duwang ito, sa duwa po itong mga positions mo na pigahanap nindo, Miss Let. Saan po sinda pwedeng possible na ma-assign? Kasi digdi po ma'am sa Albay and sa Naga po ma'am. Currently, naghahanap din po kami ng sa Naga and Albay po, Albay area. Oo. Sa Katanduanes, wala ka mong opisina po duman. Wala naman. Pero nagdi-distribute man ka mo duman. Covered man sa area kang Katanduanes. Kasi Katanduanes baga tinamaan kang kang bagyong ultimo sa Pipito. Oo. Kaya kumusta man duman nindo operation po din duman. So far naman ma'am, continuous naman ma'am yung operation kasi po baga parang nag-iba lang kami parang 1 to 2 days lang po ma'am na delay because of the typhoon and so far nakakabiyahe na po kami ma'am. As long as may biyahe po ma'am, diretso talaga kami sa pag-distribute. So meaning naka-replenish naman ki produkto duman. And in fact ining mga parada ki kalamidad minsan pag natamang strategy kang mga negosyante, minsan pabor man ito sa negosyo bako. Actually, it's parang opportunity with the challenges na binigay sa atin. Nagkakaroon kami ng opportunity and with that opportunity, nagkakaroon kami ng action plan para mas gumanda yung process po namin. Ayan. Kumbaga, tigpo-professionalize ng distribution business. Sige po. So, mga interesado po, pwede ka mo mag-apply. If ever po, Miss Let, saan po pwede mag-apply? Tapos, ano po ang mga kaipuhan? And saan po sinda pwede mag-contact? Sige po. Meron po kami na yung sa FB page po namin ma'am, 24/7 naman po yun. You can always send po sa Messenger. And meron din po kami doon ma'am sa email. Pwede naman po sila doon mag-send. And it's much better po kasi ma'am sa akin, sa end po, mas maganda po ma'am na pumunta na, mag-walk-in para po ma-process po agad yung hiring process. Opo, kasi po parang kami po kasi ma'am, mas kami na one-day process, mas maganda para if you are qualified, then you could have the requirements po and makadire-diretso na tayo. And on board agad. Kasi day na magparapaasa kung kukwaon, yun na. Kung day lugod,
Opo, Ngayon, parang ganun. day na pabalik-balik. So, mapagal Opo. man baga ang babalik-balik dahil sa expenses kang pagpamasay, Opo. sa mabado, masangli pa man ngaya. So, at least Opo. one day process, pwede itong matao kang SDI. Ano po? Iyo po, ma'am. Kasi po, ang ano may naman is, yung tao is naghahanap ng trabaho. Siyempre, wala man yan ng kwarta na magpaparabalik-balik pa. So, one day process, mas magayon po yun. Iyo And po. help po talaga yun. Ayan. So, may 1 minute na lang kita, Sir Diggs, sa tong programa. Kung meron ka po, Sir Diggs, na ihahap Dahil po. siguro hagadan ta na lang si Miss Let sa iyang parting words. And of course, any other information na paghuna mo makakatabang sa satuyang mga listeners. Sige, Miss So, ayun. Thank you po for giving us this opportunity po na ma-broadcast po yung mga vacancies namin kasi syempre, much better po talaga na mas madami po yung makakakita ng vacancies namin. And yun, salamat po sir and ma'am for giving me this opportunity. And yun, hopefully madami po ang mag-apply, yung qualified applicants po natin. We are open naman po sa lahat. And yun nga, SDI 1 is nag-help po talaga siya mag-build ng yung personal growth. Wow. It's personal growth. Yan ang talaga. importante. Very thankful. Siyempre, ano po. Alright, so on Yes. behalf po kang Chamber, salamat Miss Let and SDI Yes. More Power sa indo topic. Yes, tulos ka mo sa samuyang paanyaya, maski very short notice. So, alright. So, thank you so much. And sa mga interesado po na mag-apply, pwede ka mo mag-connect kay Miss Let Banania kang SDI. Sige, sir. Okay, salamat Thank you. Let Banania, and of course sa tuyong mga listeners, sana po dahil ka mo magsawa na magdangog kung igwang nagdadarangog. Kung dahil sana baka igwang ang magdarangog sa masunod. Yes. And sa liwat po, maghiringan kita next Wednesday 2 p.m. Digdi sa programang Negosyo Time na. You died, Jesus, with the source of life.